Yeah. We're here. Mo ito? Yeah. We're also going there, yeah? Yeah, we're going there. Kay kiss. Mama, Mm. it's yours. Di? It's yours. Mama. Hello, nagbabanding kami ni Ana. Nasa nasa Eindhoven kami. Kami lang dalawa. Yes. It's yours. It's lonely. Yeah. So yan, napabili ng ice cream pero ayaw niya kainin. So ako na lang kakain. May lollipop kasi siya. May nakita kaming carousel dito, oh. Yan na si Ana, nakaposisyon na. How do, Maishi? Ana, how do? Hello! Very brave. Ana! Ganun naman si Ana, guys. Excited siya. Last na to. Hindi siya natatakot pag ganito. Ito din yung sinasakyan niya. Hello. Hi! Kahambugira, nagbarog. Yun, naglingkod. Nandito pala kami sa sa labas ng mall. Nasa sentro kami. Yan yung kanilang church dito, oh. Yung aming kakainan ni Ana, malapit lang din. Na hi! We're at the restaurant. This one. Yeah, nagla-lunch na kami. Isang noodle bar kami. We're waiting for our noodles. Ana wants to eat noodles. So, noodles ate? Ni spela Ana lausa na mama ashibir. Ni spela, okay? Ana makbi out. Ana out. Yan sa sinaysa. Slaka. Nice. No. Ana, we have vlees is lekker. Many vlees. Ik kan Jonas. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. Dito kami ngayon. Kasi gusto ni Ana ng donut. Gusto niya yung noodles kanina. But anyway, balik na kami sa train station. Ibaba sawa ya? Kan bus raya? Yeah? Ha? Yeah, that's all good. That's good. That is good. Yeah.
Uwi na kami guys kasi malapit na yung nap time ni Ana. So kailangan alis na kami. Bago pa maging irritable to, malayo pa naman kami. Tuesday ngayon. So ano siya, market day ba? Ang daming bike dito. Nasa bus station na po kami. Yan na, malapit na. Yan, nakababa na kami ng bus. And naglalakad na kami ngayon papunta sa bahay. Maganda yung panahon, maaraw. Ay naku, tulog si Ana guys. Tulog na tulog. Bahay na kami guys. Pero tulog na tulog siya. Hindi niya na, ayan na, nandito na kami. Kanina pa siya tulog doon sa sa bus. Inahandahan ko siyang dalhin sa taas. Para makatulog siya ng maayos. Kasi maganda para sa likod niya ba. I-ready ko muna ang niya, higaan niya. A few moments later. So, mahalo. Ayaw. Weather's really nice. Yeah, it's really good, yeah. I still like this weather. It's not really warm. Oh, it's 12 degrees, Yeah, that's why. but with the sun it feels hot. Ana, on the go na naman kami. Punta kami sa paborito naming burger place ni Ruth. Mga 30 minutes from here, no? Is it? Yeah. Yeah, about 30 minutes from here. Kasi Ana kumain na yan. So, wala nang problema yan. Kung gusto niyang kumain ng konti mamaya, pinapakain namin siya ng, ng fries. Pero hindi siya masyadong kumakain. Tikim-tikim lang ba? Bus! Yeah! Ganda ng weather. Drink your milk now. Mama. And drop by muna kami sa guys, sa Action sa Yumbo kasi kailangang bumili ni Ruth ng mga zonnebril. Well, yeah, zonnig meisje. Okay, but it's very sunny on that side, lab. Ayaw niya ng sunglass. Okay. Okay, yeah, isut. So, kasi birthday ni Ruth sa Thursday, guys. And then, dito, nagpapakake dito talaga pag birthday mo. So, magdadala siya ng cake doon sa trabaho nila. Kasi bukas niya idadalhin doon. Kasi, andun lahat yung mga ka-office mates niya ba. Yung iba kasi wala. Nasa bahay na tatrabaho or off yung iba. So, bili lang kami dito. And then, balik pala kami ng bahay kasi kailangan namang sa fridge kasi matatagalan kami doon, baka siya ba, mag-melt ba, chocolate pa naman yung coat ng yung isa. Actually guys, yan si Ana, hindi ko na talaga sana yan binibigyan ng bottle, pero sabi na okay na lang kasi until 4 years old man daw yung pwede maggatas, ganyan ba yung mag-bottle. Pero tinatry ko na talaga, nag-work naman yan dati, pero mahirap kasi pag ikaw lang ang gumagawa nun, yung iba hindi, yung papa niya, tsaka pag andun siya sa lolo't lola niya, binibigyan pa din siya. So, hindi pa din na, nasusunod yung, yung pagtitrain ko sa kanya. So, yeah. Sinabi ko naman din sa kanila, pero, iba talaga guys. Oy, kasi pag ito yung umiyak, tsaka may ni-request doon sa kanila, bigay talaga agad. Naiintindihan ko naman, pero anyways, darating yung time na hindi na siya bibigyan ng ng gatas sa sa flesh or sa bato. Okay naman minsan hindi na siya humihingi, pero sa gabi talagang gusto niya na bago siya matulog. Pero before binibigyan ko siya ng ng cup talaga. Nag-work minsan, pero kaya nga hindi man consistent, pero push pa din natin, try pa din natin ulit. Kasi baka hanggang 7 years old magtutoy pa ni or mag-battle pa ni.
Kom. Is leuk. Tapos na kami doon. Hindi na lang ako nag-vlog kasi gamit ni Ana yung aking cellphone kanina. Wala tayong vlogging camera. Cellphone lang. So, uwi na kami. Tapos, babalik na kami sa sa parking. Ana, tabi kami nito. Magkatabi kami ni Ana. Mag-seatbelt tayo. Kahit nasa likod, seatbelt pa rin talaga. Kahit nasa taxi ako, pag nasa likod ako, nag-seatbelt talaga. Nasa Pilipinas pa ako or sa Vietnam. Kasi natin alam ang panahon. Sama Duy Uden. Ana. Duy Duy. What's there? What's that? Oh, that's close. Mama, Ah. dit komt er van boven. Ja. Waar is de korenbeel? Ah. Alle bakkij. Is Anna een baby? Alle bakkij. You wanna see? Dede. Nagbinata na po si Anna. Dede. Kani prata? Dede. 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 Hindi na kayo ba masturya? Dede. Dede. Malapit na kami sa bahay.